Zombie Apocalypse. Yes guys, good morning po sa ating lahat. Welcome back to Infanta Race. For today's vlog ay women's category po tayo. The battle of our three ladies. Yan na nga guys, at nag-start na itong ating mga reyna ng kalsada. At mayroon silang 6 kilometers na tatakbuhin sa race na to. Total naman guys ay tatatlo sila, so napagkasunduan namin na winner takes all na lang ang mananalo sa race na to. So ang ating mga participants guys ay ang ating back to back champion from Alaminos City, Kathleen Ignacio, at ang ating isang tropa mula sa Candelaria, Zambales, si Ma'am Trish Ann Binuya, ang ating 3 times second placer. Ayan po, at ang ating isa pang participants, the newbie, Ma'am Laika Nabarosa ng Bayambang, Infanta, Pangasinan. Sa pagkakaalam ko guys, ay ngayon lang sasali si Ma'am Laika sa Paris natin, kaya welcome po dito ma'am, at sana mag-enjoy po kayo sa ating race sa araw na to. God bless po and ride safe. Ayan nga guys, at wala pang umaatake sa kanila at nagpapakiramdaman pa itong ating mga participants. Light in the sky, oh, that is my little gift for your life. Many times when I close my eyes, I hope you can hear the sound from my mind.
moments later. Okay, women's category natin. Winner takes all po. Nanalo si Madam Kathleen Ignacio. Yan. So siya po yung nakakuha ng ating free mac bowl. Free meal. Yan. 1, 2. Okay. I love milk tea. Yeah. Yan. Okay, second place. Madam Trish Ann. Sa susunod, medyo madali. Dito. Yes, ma'am. Okay, third natin. Si Madam, pangalan mo Madam? Yung anong photo? Like up. Laika. Okay. Okay. Yung volume. Suot yung medal ni Madam Laika. Yan. Congrats sa inyo. Compress konti para may picture kayong apat. 1, 2, 3. Okay. Congrats sa inyong lahat.